my channel, ang lulutuin natin ngayon is steamed pompano. So, ang mga sangkap na gagamitin natin is usually makikita natin sa fridge natin. So, meron akong nilagay sa chan ng ano ng isda ng lemongrass. Ni-roll ko lang siya tapos nilagay sa ilalim. That is para hindi siya mas masarap siya, mas malasa pag naluto na siya. So, meron tayong onion leaves, garlic, onion, then luya. So, mamaya is ipapakita ko sa iyo yung paggawa niya ng sauce. So, ito, lagyan natin ng garlic. Lagay natin sa chan para mas masarap siya. Tapos, while nag-prepare ka ng sangkap, mag-boil ka ng water para sa pag-steam. So, maglagay din tayo sa ilalim ng sa chan ng pompano ng garlic. Ng garlic, tsaka this one. Lagay natin sa ilalim. Ayan. Sorry ha, one hand lang ako. Beginner pa kasi. So, wala pa akong ano, ibang gamit for vlogging. So, lagyan natin ng asin and black pepper. Massage natin ang fish before natin ilalagay dyan. So, lagyan pa natin ng luya sa ilalim para mas masarap talaga siya. Para pa mawala yung lansa. Lagyan din natin siya ng onion. Salpak nila ng salpak sa chan. Yung parang nag-iihaw ka ng ano, ng isda, 'di ba? Nilalagyan natin ng mga spices sa chan ng bangus or any fish na yung barbecue natin. So, itong natira is for ano na, yung sa sauce. Ayan. Sauce and toppings ng pompad. So, lumuluan siya. So, ang gawin natin, pwede natin i-wrap siya ng foil, tapos lagay siya dito, dyan, tapos lagyan ng foil. Since naubusan ako ng foil, mayroon akong ibang technique na gagawin para hindi siya magdikit and mas madali siyang tanggalin. Yun. So, ang gagawin natin is we make parang stand ng fish para hindi siya magdikit dito. So, mag-slice tayo ng ganito. Slice natin yan dyan. Gawa tayo ng mga 4 slices para maging parang stand niya lang. Yun. Kumukulo na yung water. Pwede natin yan ilagay ang fish. Yan, ilagay ko na ang pompano. Tapos ito, linagay ko as stand niya. Oopsie. So, pa-boil lang natin siya. Okay. Let's wait for 15 minutes para maluto siya. Yan. Then, while nag-boil siya, pinapakaluan, gawa tayo ng waiting. After that, gawa tayo ng sauce niya. Then, explain ko yung mga other ayahalo. There, luto na siya.
Ito na siya. Set aside na lang natin. Then, we'll make the sauce na. Okay? Today, naglagay na ako ng cooking oil. Ilagay ko this one ang gamit ko na oil. Ilagay ko na dyan. This is for our sauce. Tapos, nilagay ko na ang oil. Konti lang nilagay ko. Ayan. Tapos, mahin natin ang last na natin ilagay ang onion paste. Mahina na ang apoy. Then, ang prepare ko is for the other sangkap. Ayan tayo. Soy sauce, sesame oil, o pwede din wala. Then, meron ako ang olive oil, oyster sauce. Tapos, isa. Tapos, sugar, konting sugar gagamitin natin ngayon. And then, meron akong garlic powder. Maglalagay tayo konti. Next, lagay lang tayo konting olive oil para sarap siya and mga 2 tablespoon or 3. Inubos ko lang ano sirang olive oil. Baka na siya. Tapos, nagpapare din akong konting-konting water. Konting water lang. Naglagay na ako ng soy sauce. Mga 4 tablespoons. Ang ilagay ko. Kasi nahihirapan kasi ako. One hand lang kasi ako. Ayan. Ayan, nakahanap na ako ng paraan para stay po sa yung glucose. So next, maglalagay tayo ng mamasitas, oyster sauce. Ito lang. Ito lang kagad. Parang mga ano yun siya. Ito. 2 tablespoon since nag-dry up na yung garlic powder ko.
dry up na siya. So, konti lang. Konti-konti lang lagaan pa sa akin. Madidissolving naman yan siya. Konti lang, to, just to taste. Pero kung gusto nyong, ano, maraming sabaw, depende sa inyo. Pwede nyo din damihan. Tapos, konting, beware, huwag kayo masyadong madami yung paglagay ng sesame oil. Kasi pag dinamihan nyo, magiging parang super mabaho yung nilulutan nyo. Konde lang ka. 1 tablespoon lang. Para masarap. Ayan. Magdadagdag ako ng water kaya kasi gusto kong maraming water. Parang ano, five tablespoon ang nilagay ko ng water. One tablespoon sugar. Incorporate na yung tamis niya. Lalagay ko na ito. Mas madaming garlic, mas madaming ano, sibuyas dahon, mas masarap. Konti lang yung ano, sibuyas dahon. Kasi, this is based on kung ano lang makikita ko sa fridge ko. Low heat ako ha. So we're done. And now we're done. Nilagay ko yung toppings sa fish. So, super dali lang. Gawin. And super masarap. So sana na-enjoy nyo yung may natutunan kayo at nag-enjoy ako nyo kayo sa kapanood and huwag nyo kalimutan na mag-subscribe and like and try to hit the notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong video. See you soon. Thank you. Happy cooking!